Hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. So sa video na ito ay gagawa tayo ng tutorial kung paano gumawa ng link attendance for live stream or LS. Pero bago tayo magsimula, baka ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka muna sa ating YouTube channel at pindutin lamang ang subscribe, notification at ang notification bell para ma-update ka sa iba pang mga tutorial na i-upload ko. So paano? Tara, magsimula na tayo. Okay guys, so ipapakita ko lang sa inyo guys ang format. Ayan, ganyan ang ating gagawin guys, ang format. So mas bold, ayan, ganyan guys ang ating gagawin. So for mobile user, okay guys, start tayo. So meron akong dalawang application dito, which is Google Chrome and the Google Sheets. Ayan, so gagawin natin yan guys for mobile users. Ayan, so uunahin muna natin yung Google Sheets. So ang Google Sheets guys, pag nag-save ka ng files, dito lahat papasok ang iyong mga ginagawang link attendance. So dito papasok ang lahat ng mga nagpapa-attendance sa inyong live stream or LS. So ang gagawin dito guys, itong sheets, so punta lang po tayo sa ating Play Store. Ayan, at i-search natin yung Google Sheets. Google Sheets. Ayan, check lang natin guys, Google Sheets. Ayan, so kung wala pa kayong Google Sheets guys, pwede niyo mag-install kayo ng Google Sheets. Ayan, dahil meron akong Google Sheets kaya open ko na lang yan. Ayan, so back tayo, kailangan yun guys ha, kailangan mag-upload kayo ng Google Sheets. So kung meron kayong Google Sheets guys, so punta lang tayo sa ating Google Chrome. Ayan, so after natin pumunta sa Google Chrome, search bar natin guys, sa search bar, search natin is Google. Ayan, Google Form. Ayan, Google Form search. And then pag nakita natin yung ganitong format guys, ayan, so hanapin lang natin yung Google Form free online survey. Ayan, free online survey for etc. Ayan, so click natin guys. After maklik natin yung Google Form free survey, ito, go to Google Form. Ayan, so pindutin natin yung go to Google Form. So ito yung makikita natin guys. Ayan, so dahil tayo ang gagawa, ganito ang format. So gagawa tayo guys, no? So gagawa tayo. So bago tayo gagawa guys, i-discuss ko lang kung ano mga method ang kailangan natin gagawin dito. So ito yung question. So gagawa ka ng mga question sa mga gustong magpalista. Pero ang lahat ng mga nagpalista guys, sa mga mobile users, wag niyo itong i-shutdown, wag niyo itong i-cancel. Dito mo lang makikita lahat ng mga nag-response. Ayan, sa mga nagpapalista dito mo makikita yung mga pangalan nila. Ayan. So mag-ingat mo tayo sa mga mobile users na wag tayong mag-delete ng ganito kasi di na to instead pag nakuha mo yung link, pwede mo pang ma-recover. Ayan. So for example, dito sa title, yan, for example, lalagyan natin dyan paangat program. Paangat program. Ayan, so meron tayong form of description. So form of description, lagyan natin dyan instruction. Ayan, instructions, paano sila sumali. Ayan, so number one, pwede natin ilagay is wag muna aalis pag nagpalista. Okay, wag muna aalis pag nagpalista.
Okay guys, ganyan lang guys. Kung meron kayong mga instruction na ilalagay para may follow ng mga nagpalista, ayan. So sa number 2 natin guys, okay, dagdagan lang natin guys ha. So number 2 to, tamang dikit lamang, okay. Tamang dikit sa bahay. Tamang dikit sa bahay, slash natin guys. Tamang dikit sa bahay, slash refresh ng 3 times para sure ang balik, sure ang dikit. Refresh 3 times. Ayan guys, kung pero gusto nyo pa maglagay ng mga instruction guys, mas okay guys, mas okay. Bago or luma, ayan. Hindi, maganda sa ano na yan. Okay. So, kung gusto mo na pang maramihan na ano guys, yan na, idagdag nyo lang yan dyan guys. Idagdag nyo lang yan guys. Tapos, next natin is option 1. Yan, yan. Ang option 1 guys, okay. Question natin dyan, lagay natin dyan is YouTube channel. YouTube channel. YouTube channel. Ayan. Okay. Pag nakita tayo ng YouTube channel guys, be sure that guys, no? Dito sa baba may nakalagay dyan delete na trash bin, tapos required. Always nakalagay pag nag-add ka ng tab, dapat naka-required yan guys ha. Tapos ito sa baba guys, meron sa baba pa guys, meron ano dyan, may plus. Tapos may sheets, may text, may image, may video, ayan, at saka menu. So pindutin na lamang natin yung plus. Mag-add tab tayo guys. Okay, add, ayan. Tapos question, ilagay natin guys, current subscribers, ayan. Kung ilan na ba yung subscribers na nagpalista. Current subscribers guys. Current subscribers guys. Okay, then required. Okay. Gusto pa nating dagdagan or more na dagdagan natin yung mga requirements guys, pwede. Mag-plus lang tayo. Ayan, mag-plus. Tapos ilagay natin bago ba siya or luma. Bago o luma. Ayan. So, required. Ayan, guys. So, pagkatapos na natin maglagay ng ganyan, guys, no? Pagkatapos na natin maganyan, guys, dito sa top yung parang papel. Actually, yan ay PDF. So, di na yan kailangan. Tapos, itong parang watercolor. Itong watercolor sa sa right side na watercolor na may eroplano, menu, tsaka profile icon. Itong watercolor guys, yan yung background. Pwede ka sa color or color background, theme color, ayan. So ako, pipili ako dito ako sa theme, choose image, ayan. So pag nagpumili ako, kahit ano dyan guys, pipiliin ko, for example, itong number 1, ayan. After mo ma-click yan guys, pwede mo mag-insert. So mas maganda dito sa number 3 tayo kasi malinaw. Number 3, yan yung parang gamot, tapos insert lang natin guys, ayan. So pag nag-insert tayo, i-apply lang natin guys sa right side na sa may cancel tsaka apply. So i-apply natin guys. Ayun, so ganito ang forma ng ating requirements ng link para sa ating mga live stream. Ayan. So before natin paliparin guys o i-send, be sure natin i-review muna natin dito sa menu malapit sa ating profile icon. Ayan, malapit sa profile icon may nakalagay dyan na review. So review muna natin guys. Ang review guys para sa mga nagpapalista lamang. So ganito ang kanilang makikita guys, no? Ganito ang makikita nila sa ating link. Pag nagla-live stream tayo, nagbaba tayo ng link sa ating live stream. Pag nag-click sila, ganito ang kanilang makikita. Ayan. Paangat program, instruction, wag mo na alis pag nagpalista, tamang dikit sa bahay, 3 times refresh. Ayan, YouTube channel, required. Current subscribers, required. Bago ba siya o luma, required. Tapos magsasubmit siya guys. Pag nag-submit ang nagpalista guys, automatic dito na siya lalabas sa response. So payo ko lamang pag sa mga mobile users ay i-safety ninyo ang inyong mobile na meron kayo nito.
para ang lahat ng mga nagpalista dito mo makikita sa response. So dahil wala pa tayong nagpapalista guys, naka 0 response yan. Pero pag nagpalista yan guys, aabot yan ng marami yan guys. Pero kung sa tingin nyo guys, gusto nyo i-minimize, paliitin ang attendance, no? Dahil malalaki minsan, itong parang plus, basahin natin guys yung 0 responses. Yung 0 responses guys, dito sa may plus, dito sa may plus, yan ang nakalagay dyan is create new spreadsheet. Pag nag-create new spreadsheet ka, i-create mo lang sa top ng right side, create. Pag nag-press ka ng create yan guys, lalaki siya. Okay, so lalaki siya na okay. Pagkatapos natin guys, dito sa may aeroplano sa gitna, ayan, ito na yung makikita natin. Ito na yung makikita natin guys. So before natin to i-email, so di ka pwede mag-send guys. So actually dito sa send via, ito send via email, pero mas maganda kunin na natin yung link. Ayan guys, so pangalawa tayo guys, sa pangalawa link. Yan po yung link na dapat nating i-drop sa ating live stream, pero dahil mahaba, i-shorten lang natin. So shorten URL. Ayan, pag nag-shorten URL ka guys, copy mo lang. Ayun, pag nag-copy ka na guys, pwede ka nang maglapag doon sa live stream mo. After maglapag ka na sa live stream mo, dito na nakatutok yung cellphone mo. Dito na nakatutok yung cellphone mo. Pag naglapag ka na doon, pwede kang mag-out. Punta ka lang sa Sheets, Google Sheets. So sa lahat ng mga nagpalista mo, dito na guys, number 1, number 2, number 3, number 4. Actually yung program dinilit ko kasi guys, so pagpasensyahan nyo na guys, pero makikita nyo lang guys, lahat ng mga nagpalista sa inyo dito lang papasok. Makikita nyo kung ilan sila, yung mga subscribers nila, sino-sino sila mga nagpapalista. Ayan guys, so